Magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW Kumusta, kumusta po kayo? Siyempre sa ating mga kabisnes at mga kapapi magandang at mapagpalang araw po sa inyo lahat Ako po muli si Taong Gala Isang panibagong reaksyon video na naman po ang ating gagawin sa araw na ito at ang pag-uusapan natin Tingnan natin mga kaibigan, bigyan natin ng reaksyon itong uh, uh, pagpapahayag ng saloobin ni Mrs. Kabisnes at uh, ganun din ito pong si Mr. Kabisnes patungkol po nga ho kay Power Ranger. Sa mga kabisnes, sa ah, mga po, po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, Sayon, Taong Gala po. Yan po ay uh, ng Kabisnes Official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, Salamat po na marami, God bless po. Welcome back mga ibigyan, uh, nagbabalik po Una po sa lahat, ito po ang aking punto de vista Direktahan tayo para wala nang paligoy-ligoy pa no? Una sa lahat, para sa akin, bakit nagkakaroon ito ng negatibong impression sa tao? Ganun, doon sa receiver, yung involved na tao ay naging positive naman sa kanya Una, kaya naman sinabi ng mga kagwang yan, Dahil masyado silang nagkikir kay Power Ranger. Pangalawa, ang lahat ng bagay ay hindi naman nakikita ni Mr. Kabusiness. Hindi naman kasi nakatutok lagi si Mr. Kabusiness. At sa ganyang pagkakataon, kung hahayaan yan ng uh, mga kagwang, maaaring magdulot ito ng kapahamakan para kay Power Ranger. Ako kung tatanungin tayo, ano ho ba? Hindi ho ba tayo masaya na nakilala natin si Power Ranger sa... Kaya lang tayo nasasaktan kasi akala natin napahiya ang tao. Sa pamamaraan na ginawa ni Kabusiness in, uh, in a vlog. Doon sa isang vlog ginawa niya. Pero para sa akin, ito lang ang bukod tanging pamamaraan para makilala din ninyo at malaman niyo ang mga nangyayari sa loob ng Kabusiness family na nagkakaroon ng pagpapulong. Ako wala po akong question. Doon sa comment section, na ano pa ako eh, nababash pa ako. Sabi nga ng iilan doon sa comment section eh, pare-pareho lang kayo. Bakit daw hindi punahin si Mr. Kabisnes sa kanyang mga mali? Yun ang pinakamasaklap eh. Bakit? Ano ang pagkakamali ni Mr. Kabisnes? Ano hung pagkakamali ang nagawa ni Mr. Kabisnes para kay Power Ranger? Nagkakaroon lang tayo ng interpretasyon na may mga mali kasi ang, ang isa po talaga sa problema sa atin is ini-insist natin kung ano yung gusto natin. Na nakakalimutan natin na namamanipulan na natin yung kabuuan takbo ng vlog. Okay tayo kung ang punto de vista pabor sa atin. Wow, okay tayo. May nag-comment nga sa akin na uh, akala ko daw, daw uh, taong gala. Uh, Sangayon ka lagi kay ka-business. Totoo, totoo uh, nandoon ka kay ka Buti na lang, hindi ka pala. Di ba? Ako para sa akin, yung interpretasyon natin, magkakaiba talaga at mangyayari yon. Kaya lang dapat ang titingnan natin, ano nga ba ang naging epekto ng pangyayaring ito? Nagkaroon ba ng negatibong uh, resulta ito? O naging maganda, napaganda? Now, pinaliwanag naman ni Kabisnis at tinanong mismo si Power Ranger kung ano. At sinabi naman niya, nagsorry siya, okay, Mabuti na lang at uh, napansin ito, at least kahit papano, nagkaroon siya ng pagkakataon na maitama ang mali. So, positive result. Ang nakakapagbigay lang po ng problema talaga, kasi bilang viewers, ini insist natin kung ano po yung gusto natin. Yun po yung talagang nakakalito doon eh. Pasintabi po, ano, ha? doon po, ina-address eh, ko ito doon sa mga nagko-comment na talagang pinagpapatuloy nila, ini insist nila na mali po ito. Ako para sa akin, una, maliwanag po yung nakalagay. Ka-business reactor. Kapag mag-react po kami, ang aming pong sasabihin ay paghihimay at pagkaklaro sa isyo para maliwanagan tayo. Pero kung magre-react ako na na, na quick questionin ko ang ang daloy at takbun ng vlog ni Mr. Kabisnes na sinakalagay sa akin, Kabisnes Reactor, hindi ako reactor, basher ako. Kailangan kasi madistinguish natin eh. Solid supporter tayo. May sinang sasabing, solid supporter ako. Pero ang tanong, paano ka nagiging solid supporter? Ganon ang action towards the video na ginagawa mo, lumalabas, nagiging basher tayo. Ako para sa akin, simple lang itong problema. Simple lang itong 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 ano na ito eh. Una, unawain natin ano ang nilalaman ng video. Pangalawa, tingnan natin ang cost and effect ng video. Ito ba'y naka naka uh, nakagulo or ito ba ay nakatulong? Pero kung titingnan natin yung doon sa usaping nakagulo, tayo lang naman talaga 'y eh, kasi ini-insist ini natin kung ano yung gusto natin. Sorry po ha sa mga kabisnes. Kaya din po ako nag-react dito sa, sa puntong ito kasi hanggang sa comment section, mayroon pa rin. Para sa akin, una sinasabi ko ang respeto natin. Huwag natin pilitin idikta ang gusto natin sa isang vlogger kasi nahihirapan kami. Kaya ako, ako man na may mga nag-comment sa akin noon na parang ididikta nila kung anong gusto kong sabihin. Bilang reaktor, ang naang aking sasabihin ay ang pagpapaliwanag sa mga isyo na hindi nakaklaro doon sa community. Dahil hindi kaya ni ka-business isa-isahin kayo. Simple lang ako lagi. Ano ang naging epekto? Nakabuti na kaganda. Ganun lang po kasimple mga kaibigan. So sana po ngayon, ngayong humaharap po ng isang matinding pagsubok ang ka-business family, sana tulong-tulong tayo. Kung sa tingin natin hindi makakabuti ang komento mo, mainam, huwag na lang magkomento. Minsan mayroon pang nagsasabi, ang sabi ng iilan, ako uh, ayaw ko na kay kabisnes kasi ganito ganon. Pero nagko-comment siya doon sa vlog na yun. So, ano ang purpose? Ayaw mo na. Kung ayaw mo, hindi ang simple ganon. Kung ayaw, huwag kang manood. At doon ka pumunta sa mga video na gusto mo. Ako masakit din sa katotohanan, masakit din sa amin ano bilang reaktor mga kabi. Ang mag, mag- ano ako, maglalabas ako ng salubin ko. Sobrang sakit din sa amin bilang reaktor. Kasi ang pagiging reaktor namin is andun kami to depend ka business. Dahil wala namang kaming nakikitang mali. Wala akong nakikitang mali sa kanyang ginagawa. Ang masakit lang, pupunta sa comment section, tuturuan ka pa. Bakit hindi mo panuruin si ganito? Dito na lang tayo kay ganito. Dito na lang. Uh, ano ang freedom namin as vlogger? May damdamin din po kami. May damdamin din po ako. Isa hong pang iinsulto kung pupunta tayo sa comment section and din sasabihin mo ang isang vlogger, ito si ano, ito. Alam nyo po, ako mga kapatid, kung titingnan ninyo ang aking, uh, ang aking wall, mula nung nagpasok ako sa pagre reaction ang dami kong pinuntahan. Sino-sinong vlogger ang binigyan ko ng reaksyon? Pero for respeto, para sa lahat ng kabisnes community, sa lahat ng mga followers ni kabisnes, para kay kabisnes, mula nung ako ay naging kabusiness reactor, never na akong nagreaksyon nag sa ibang vlog. Bakit? Para ipakita ko sa inyo ng mga kabisnes, mga ginigiliw nating kabisnes, mga kapatid kong kabisnes, na ako ay karapat dapat naman maging reaktor sa kabisnes. Paano tayo magiging sulid kung gano'n? Di po ba? Na pagsabi mo, uy, mag-react ka doon kay ano. Ah, gano'n ako, gano'n ang pinapakita ko. Ako mga kapatid, gano'n po ang paninindigan ko. Gano'n po ang paniniwala ko. So sana naman, wag naman yung, pupunta tayo sa comment section, didiktahan ninyo na, doon na lang tayo, mabuti pa si ano. Hindi, pang-iinsulto yan. Isang malaking pang-iinsulto yan sa blogger. Tandaan ho ninyo kung mayroong pagkakamali sa si kamisnis na gagawin ako mismo ako mismo ang magsasalita mali yan ka business hindi tama yung ginagawa mo pero sa pagkakataong ito wala naman akong nakikitang mali na ginagawa ni ka business wala din akong nakikitang mali na ginagawa ng mga kagawang ang kanilang sinabi ay hindi naman pagsisip sip. ang kanilang sinabi ay hindi naman po yun uh, Kumbaga para makakuha lang ng papel. Kasi sabi nga ni Kabisnes, kagwang na yan eh. Lahat ng pribilihiyo nandyan na. Ang kagwang ay ang extended na mga mata ni Kabisnes sa mga pangyayari sa loob ng pamamahay at maging sa labas during nagbablog sila dahil may mga pagkakataon na hindi kasama si Kabisnes. At dahil kasama si Power Ranger, si Renji, doon sa mga vlog, sa Kabisnes family, lagi siyang kasama So, kailangan na malaman ni ka-business kung ano ang kanyang mga ginagawa. And which is acceptable naman kay, kay ka-power ranger. Positibo niyang inaksip at nga sabi niya, itatama niya ang kanyang mali. Ang tanong, ano ang hindi maganda? Ano ang, ang hindi klarado? Tayo lang po ang nagpapagulo at tayo lang po ang nagbibigay ng komplikado, ng komplikadong Uh, uh kumbaga pangyayari because of our comment last gusto natin na ang ating uh, nais ay siyang masunod nasa social media tayo bawat isa ay may kalayaan may kalayaan kaming magpahayag sa pamamagitan ng pagbablog. may kalayaan din kayong magsabi magkomento kanya nga lang dapat irespeto natin kung ano ang mga kalayaan na yan ng bawat isa. Kasi minsan kapag naaabuso yung pong freedom na yan, nauuwi na tila nasasakal na ang bawat isa. Like for example, kung ako magsasabi sa inyo na ganito dapat gawin, ganito dapat na huwag kayong mag-comment, ganito dapat ang mga comment, hindi ba aalma kayo? The same din yun. Kung kayo ay magsasabi, ka-business ganito dapat, ka ganito dapat, di ba aalma? Let's give, uh, kumbaga ano yan, reservation sa bawat isa. Kung totoong sulit tayo, nagmamahal tayo kay ka-business, dapat titingnan natin ang kanyang mga aksyon kung nakakabuti o hindi. Kung mayroong magandang idinudulot, ay di purihin natin ng maayos. Pero wag to the point na kukuntrahin mo yung kanyang gusto and then pagdating sa panahon, masasabihin natin, sulit ako, pero yung komento ay kontra doon sa pangkalahatan. Basher na po ang labas nun. Pasensya at paumanhin mga kaibigan ano po, kung naglabas ako nito. Kasi nung pinanunood ko at naiyak na po si Mrs. Kabisnas, medyo nahihirapan po siya, naramdaman ko po ang sakit. Gaano kahirap ang pagiging vlogger? Ang dami mong aasikasuhin mga tao. Kakaiba at unique na vlogger si Kabisnas sapagkat direkta Mapalad nga tayo mga kaibigan. Ano ang gusto natin? Itago ni Kabisnes yung mga pangyayari na, na hindi maganda at pagkatapos ay puro mabango lang ang makikita ninyo na makikita natin. O di parang niloko tayo ni Kabisnes tas sasabihin natin ganun. Maswerte tayo at si Kabisnes ay patas. Patas sa kanyang sarili at sa lahat ng mga tao na nasa community. Binibigyan niya ng respeto at pagkakataon Prebilihiyo malaman kung ano ang nagiging daloy ng kabusiness family. So tayo bilang uh, bilang uh, manunood, bilang uh, supporter, ang kailangan lamang natin is i-analisa ang bawat vlog. Okay lang po mag-comment, mag-suggest. Pero wag na po natin kung sakali man ipagpipilitan yung ating punto de vista kung hindi man po nasusunod. At tandaan ho natin, lagi natin titingnan ano ang epekto nito sa bandang dulo? Nakabuti o hindi? So this time, dahil tinanggap ni Power Ranger at sabi nga niya, salamat at mayroon siyang pagbabagong gagawin, so therefore, nakabuti ang ginawang hakbang ng mga kaguhang. Nakakalimutan lang kasi natin na ang kaguhang ang pinakamahalagang kasangga ni Kabisnes sa lahat ng kanyang mga babaglag, pagbablag. Para mas mag-extend ang kanyang oras at panahon dahil sa mga kaguwang na ito. At ang pagiging kaguwang hindi po nasusukat sa madali ang proseso, kundi dumaan po ito sa pinakamahirap na pamamaraan. So sana po mga kaibigan, kahit papano ay naliwanagan, naliwanagan tayo dito sa akin din punto. Kami bilang reaktor, so at least kahit papano, na, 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 na ipahayag ko sa inyo ang aking damdamin. Kasi Masakit na rin po sa akin na minsan nakikita natin, tila nadidiktahan o dinidiktahan na tayo, nawawala na po yung freedom, nawawala na po yung essence ng pagiging magkaibigan natin, nawawala na po yung essence ng magandang relationship ng vlogger at ng followers. Paumanhin po sa aking mga nasabi mga kaibigan. Sa bandang dulo, nananalangin ako at humihingi po sa inyo ng suporta tulungan natin sa laka-business. Sana nandyan tayo at nakatayo pa rin. Hanggang sa muli po mga kaibigan, please do ko ka-business family, ka-business uh, official, Papa Dins, Thinking Body, Taong Gala, at sa lahat ng mga supporters at reactors, lahat po ng mga reactors ng ka-business family, ka official. Hanggang sa muli po mga kaibigan, magandang araw.